Sino? Ako? Morning call! My butag team! Kaloyang Feel Good Morning! Let me tell you. You're my little boo thing. So I'll get Today is December 28, 2023. It's a Thursday. Ngayong araw ng Huwebes ay kasama niya ang angkol na At kasama nyo rin ang hot na tita sa Balatang Radyo at Hardcore. Yung sa Bacoor City Strikers. Tanya Chinita! Thank you, Col! Morning! Basic pag umaga tis may buntag sa mga kumakain dyan. Mahapya, mapita, mga brothers and sisters. Na imbag, nabigat ka na kayo amin. Napintas ka. Napintas ka. Ibig sabihin, maganda ka. Wow. Thank you, salamat. Natarakiak. Gwapo ako. Mong ganyan. Galing ah. Siyempre, paturo ako sa mga Ilocano natin, mga kaloyal dyan. Alam mga guards natin dito. Sure. Oh, mahilig kumain ng itlog. Mahilig ka ba sa itlog? Mahilig ako sa itlog. I eat egg. I like Uy, anong itlog yan? mangkanor. Anong luto ng itlog? Anong dito ng leaf? Hard-boiled egg. Gusto ko matigas. Galit pa siya sa akin. Siya naman pala. Bakit? Totoo. Hard-boiled nga eh. Oo. Wala ba soft-boiled egg? Meron din yung medyo Meron, malasado. oo, malasado Okay tawag din ko. naman yun. Gusto ko pati sa pritong itlog, mangkanor. Gusto ko yung minsan side. Lutong-luto rin yung Hindi yung yung malasado fried egg din. mo, lutong-luto din. Yes. Ako naman, sa hard-boiled, gusto ko yung medyo hindi yung malasado yung dila o yung yellow ha, yung yolk. Buo Medyo din. luto siya pero medyo orange siya, hindi yung super duper na Ako yung matigas. buo talaga. Oh, yung medyo magme-melt pa siya Yes. konti. Yun yung gusto ko. Ganon din sa fried egg. So iba-iba tayo ng gustong luto sa Preferences. itlog. Ikaw mang anong itlog ang gusto mo? Tama. Itlog ng ostrich para busog agad. Mahal yun eh. Ha? Mahal. Mayaman ako eh. Oh, saan ka ba kailan ka huli nakakain nun ng ostrich? Anong tawag sa itlog ng ostrich? Oats egg. Joke lang. Ang tawag na egg stretch. Ay, nako. Madalang Mangkanor. Pero eto, Tits, gusto ng malaking itlog ni Mangkanor, ha? Baka anong klaseng itlog yung malaki ang nakita mo niya, Mangkanor? Eto, bagay na bagay to kay Mangkanor. Kasi Go, nga, Col. doon sa Brazil, may isang artist daw, gumawa ng sculpture. Yup. 3 malalaking fried egg ang ginawa niya, Tits. No, sa labas ng isang parang park Saan yan? sa Brazil. Brazil. Oo, kasi nga inspired ang sinasabing giant size fried egg sculpture dahil ramdam na raw yung global warming, no? So, ito'y babala na may heat wave na mararamdaman sa Brazil. 'Di ba? Sobrang init na ng panahon, kaya siya na-inspire na fried egg yan, maluluto siya dahil sa sobrang init na ng araw. Imagine So, mo. awareness siya. Yun, it's an awareness ng artist. No? Isang Dutch artist na si Henk Hofstra ang gumawa ng nasabing obra para magbigay ng awareness sa ating lahat. Yung egg kasi isa sa pinakamadaling makook yan eh. Kaya alam mo kung sa Pilipinas din naman eh, pwede ilagay mo yung sa karsada, maluluto yung egg eh. Pero hindi pa naman ganun kainit, pero yung mga hot springs, pwede mo siyang ilagay yun, luluto talaga yan. Pero pag napakulo niya yung tubig, naparito yung itlog mo. Dinaligo ako sa hot spring. Naluto na. Nag-hardboiled yung iyo. Na-hardboiled na. Yung isa lumaki, yung isa lumiit. Ayan, kaya ingat tayo ha. Kaya mga, sabi nila, may mga pamahiin lang naman. Sinasabi, pag hilaw daw yung kinakaing itlog, nakakapanot daw. Panot ba? Panot. Oh, morning call ha, hindi ikaw yung sinasabihan ko, call. Oh, nakakapanot daw. Kaya ingat tayo ha. Sa mga itlog. Sa mga panot.
namin yan sa isang araw, pwede kang maalta presyon eh. Ng itlog? Ng panot. May buhok pa naman. Ng panot. Yung itlog. Balot yun. Pag ganon. Pag may buhok-buhok, balot yun. Na itlog. Na panot. May sisiw sa loob. Yung itlog. Yung panot. Pero gusto ko yung pagbalat ko yan, sinusubukan mo. Ginaganon ko yan. Yung itlog? Yung panot. Ako gusto ko talaga. Sunny side up. Na itlog. Na panot. At least gilid na lang buhok niya. Nung panot. Ng itlog. Di ba pag nakakita ko niyan, na tayo niyan, pendong. Yung panot? Na balot. Di ba masarap yan pag nilagyan ng asin at suka. Yung balot. Yung panot. Yung Imagine ko, nilagyan ng asin sa patok. lagyan mo yung asin. Tignan mo ang ulo ni Mang Kanor. Mukha ng ano. Mukhang balot. Mukhang panot. Lagyan mo ng ulo. Ay, asin, tas dilaan mo. Yung balot. Yung panot. Uy, ang tawag dyan. Tikila ba di siyan? Doon nilagay eh. Masarap. Tapos masarap din yan, may partner na chicharon. Yung balot. Yung panot. Uy, grabe na kayo sa akin. Lagi yung tinitinda sa kanto di ba tuwing hapon? Yung balot? Yung panot. Uy, sinisigaw yan. Titinda. Sigaw mo. Balot! Hindi, panot! Panot! Ay, Col, joke lang po yan, Col. Parang eggnog yan, di ba? Pag nakalabas yung ulo, Ayun, parang yung panot, eggnog. yung panot. Yung balot. Tama na, nasasaktan na Magkano si na ba Uncle. yan? 20 na ba isa niyan? Ng balot? Maganda. Nagtataka ko yung basket, nakabalot yung tela para hindi yan lumamig, di ba? Yung balot? Yung panot. Uy, mainit ng ulo. Ng panot. Ng balot. Paano malalaman kung bugok yung sisiw? Ng itlog? Ng panot. Uy, naman. Ay, nako. Salamat sa ibang paminaw. Ang alas. Na balot? Ng panot. Kunot na yung noo. Ng balot. Ng panot. Ayoko na. Susunod na po, tambalan. Kuliana. And Chris Super, sa lahat ng mga drivers na nakatutok dyan. Yan, Cambio King is coming. Susunod na po. Maraming salamat mga nasa palengke ngayon. Mamalengke, naghahanda na. Malapit na yung Noche Buena. Medianoche. Yan. So, ingat po ha. And sa pamamalengke nyo, ayan, budget na muna tayo. Maraming salamat po. At sa ngalan po ni Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagon. Kayo po nakikinig sa stasyon number 1 sa mga sasakyan papunta sa tahanan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!